Banat na banat. Simulan na natin. Atin po, back to work na. Yun. At si Badit nandiyan. Titimpla ng... titimpla mo? 5 pesos only. Nagbibinta pala ng juice. At nandito yung kapatid ko. At kasama niya. Yo. Say hi na, hi. Oh, hi ka. Oh. Dahil silong. Paglamingon ka. Paglamingon ka, akin ka. Paglamingon ka, may bahay ka. Asusupo. Sasapong. Yan, back to work tayo, back to work. Kaka-break time lang. Preparation para sa biga. Dito? Mali. Buhangin muna pala. Wala. Buhangin. Kung gusto ko yung confidence. Hanap tayo ng pala. Basta kalukuhan lang. Nagawa ko si Aaron Paguno. Dama nangyayari. Amo siya talaga yan. Amo siya talaga. Basta kalukuhan ng galing. Pero sa diskarte, wala naman. Wala. Nagaganto ka tuloy yun. Wala daw. Kalukuhan. Pila ko na. Pila. Gingsing ko sana po ka na. Susupog ka. Ano? Pinunta ko na lang. Yan, kunin ko yung pala sa labas. Dalawa pala yung pala doon. Ilan yung pala sa taas, Tino? Isa, dalawa, pala. Wala nang isa doon? Saan ba yung palang isa? Magpiprepare po kasi ko nung para sa biga bubukasan namin ngayon. Araw ng Huwebes. Wala. Ay, tadto ah. Ko ano? Kataas. Oo. Para ko kuha kaya agto na sabi ko nagiging ko arami na Pala. yan. Kung yan, pagpapabaday na ka. Nga napunta ibanan na mga. Abang naglalakad na kanit eh. Prepare ka na? Ha? Prepare. Oh, ayan na po. Nagpapala na po si Kuya Jong. Oh, Kuya Jong. Galingan mo, Kuya Jong. Kuya Jong! Yo! Para kanino ka bumabangon? Ay nako, ang tagal ng sagot. Para kanino ka bumabangon? Para dito sa pabahay. Talaga? Oo. Sana all. Kalimutan ko tuloy yung bilang ko. Tatlo. Isa. Dalawa. Ayan. Oh, Kuya Jong! Ang halo. Kuya Jong! Ilan na yung bilang mo? Ano, 4 na sako. 4 na sako. Isang sako lang muna tayo, no? Isa lang muna tayo, no? Hey guys. Tay. Isa lang muna. Oo. Ula! Simento. Hindi ko kayang buhatin yung simento. Pero siya, Kaya? wala talaga. Na. Sana all kasi may inspired dito. Isa lang muna. May inspired. Sana all. Ba yan, hindi ito. Gano'n, lalim. Kaya yun yung dalawa. Sana all po inspired. Meron ang dalawa? Yung dalawa. Tanggalin mo lang.
Ito na. Ito na. Yo! Yo! Ito, sikot! Dalawa. Dalawa. Ay, sayang. Sayang. Gatol naman natin. Kuya Jong, magsaligta ka naman Kuya Jong. Yo, saan ako salita? Okay, ngayon po, ako na muna po yung magiging cameraman ni Kuya Jong. Oh, camera woman. Camera woman po pala. So, ayan po. Maghahalo na sila. Yan. Ang natugaw. Butiki. O, ayan na po. Sinisimulan na po. Galaw ano yan? Mo di wag sa palusag. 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 Paluyos. Ako ko sa nadi-distract ha. Isang pala lang kasi. Dalawa po yan, Kuya Jong. Sa taas? Sa taas. Ginagamit ano? Tilo. Ha? Ginagamit yung tilo. Padala mo muna sabi. Tilo! Para makapahinga yan. Pera mo lang ano mo. Paano mo? Magkayalo muna ha. Ngayon mo lang may racket yan. Nangangalay na po. So, ayan na po sila. Nangangalay na po. Ngalay na po ako. Umuwi! Turoy! Kuha ko sa palsito? Oragon ko pagkapalsito. Paano? Paano mo? Paano? Oh, sige ni. Sige ni. Paano? The best. Napatangan ako. Oo. Parang totoo. Parang totoo. Galing ka. Naturoon. Hindi ka totoong na. Sana all wag na munang umuwi. Chamba yun. Matindi nga sa palsito. Chamba yun. Huwag ka muna. Grabe. Ha? Parang totoo. Ako na dyan. Pag napapagod ka na, tigil ka. Ako nga, di napapagod sa kanya. Charot. Tilo, pahinga ko muna. Sana all pwede magpahinga. Pag napapagod ka na, tumigil ka. Pwede kang magduyan muna. Pero huwag mong tambayan. Dito. Pag nakapahinga ka na, tuloy ka. Huwag ka na papagod. Huwag kang magpahinga. Grabe na ako. Huwag ka munang Inspired. hindi. Bundok nga rin, nahakot niya. Inspired kasi. May aficionado. May inspired. Expired. Expired! Expired ka na pala? Oo. Kailan ka nag-expire? Hey!
Ha? Na! Tubig na! Marami tubig sa akin dito. Wag ka munang dali talaga sa bago. Sa bago? Palsito. Bayro ako ta, expired na ika. Kuya Jong, Yo! ika, ilupay ka? Oo. Ay, may tawag tay! May tawag. Sasagutin ba? Sasagutin ba? Na! O ano? Ano na sabihin ko? Nasa taas? Sasagutin ko ba? Tay! Sasagutin ko ba? Tay! Mamaya na lang, tay! Tay, ito pinagpapalit mo na naman ako agad. Saan na ba yan nag-ring? Oo. Buti na lang. Yun. Pinakro. Kuya Jong, Yo! magsalita ka naman sa vlog mo, Kuya Jong. Meron ka ba yung talita? No. Inihingal. Oh. Wala. Oh. Eh, hindi ka naman, May ano? hindi ka naman marunong mag-online. Magpaano ka sa kanila? Kaya nga. Magkano daw? Hindi ka tanong-tanong kung magkano. Oh. So! Pwede ka Hey, ngayon. hey, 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 yun lang. Hey, hey, yun lang. Expired! Hey, expired! Hey, expired! Hey, hey! Overripe! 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 Lilipad ng pala. May lilipad na pala. May overripe sarap ko. Ey! Ey! Joke lang po. Baka napipikon. Ha? Puro ka wala. Bubuha mo dong. Dong! Isi ko yan dong. Di mo ko dong. Wala nga. Aram ko yan dong. Kumakanta na kayo. Dong, aram ko yan dong. Gusto niyo bang makakita ng lumilipad na pala? Dong! Dong! Gunab na dong. Pumunto na dong. Kuya Jong, seryoso mo naman. Ako tayo ng ano? Ng tubig. Pampaligo. Susundan ba natin? Huwag na dyan ka lang. Susunod ka dapat! Come on! Sina-challenge niyo ako eh. Sige. Sige. Sundan po na. Malapit talaga yung ano. Camera woman natin. Pero yan sa nagkasi. Susunod pa kaya? Susunod ka talaga pa. Parang susunod pa to ah. Dahil napaka ano ng tubig oh. Lakas! Ang lakas! So ayan na po. Yan si Kuya Noli. Yo! Shoutout nga pala sa mga ano. Sa mga ano. Bikers Philippines. Oh, sa mga Bikers Philippines po. Shout out po tayo dyan. Isang mainit po na araw. Bikers Philippines. Bikers Philippines. Lakas! Kasing lakas niya. Pero di talaga papatalo si Tino. si Tino. Tino. Tino, Tilo. Tino. Tino. So ayan na po. Ginawa po, pinapanindigan ko na po yung sinabi kong camera woman. Right. Overright. Saan na si Overripe? Overright. Overripe?
Siguro graan na gayud ta. Na ano na yun, Alright. Sarap sila nagawa yan, no? Kamatay agad. Bilis ah. Pag iniwanan. Ganun talaga pag iniwanan. Iniwanan na mamatay. Ganun daw talaga. Minsan naman kapag iniwan, mawawala. Wala yun. Ganun talaga yun. Pag binalikan, Di mo sigurado kung may babalikan ka pa. mahirap pala. Kailangan mag-iwanan. Talaga. Dapat panindigan mo nandyan ka lagi. Parang may hugot ah. Paabot nga lang isang ano, pinagtanggalan na dito. Tatlo lang. Yan, abot natin kay Tatlo, apat. Kuya Gatcho yung sako. Pinagtanggalan? Pinagtanggalan. Yan yung mga salipa mo. Kaya po nakaprepare na tayo na para sa biga na inanilyuhan namin ni tatay kanina, Kuya Gatcho. Ito, kinabigan namin ni Kuya Noli. Prepare para malambot na mamaya. Kasi matanda na to kaya matagas na to eh. Kailangan palambutin. Inahin na, matigas. At may ano dito, nanonood ng movie. Ano daw yan? Third eye. Yung third eye ba? Tatlong mata. Tatlong mata? Ay, isa lang. Isa lang. Ano yung nakikita niya? Ba't third eye? Ay, ano yan? Comedy. No, comedy. Third eye comedy. Ah, drama. Oh, nakakatakot. Kuya John! Rigor si Tango! Rigor! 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 Banat na banat. Simulan na natin. Wala na yan. Kailangan hindi tayo magsimula. Ruga-ruga sana. Boleh mo, ito talaga. Bitaw na tabi ko. Ito. Tingnan mo si Toa. Ada tak import ta. Tingnan mo ba? Ayaw mo. Oh. Kurang ang talaga ni Enfoy. Ragun talaga eh. Ay, urag ko talaga. Ay, kamu sa buhay. Ayaw mo ay. Mas kiraga ka iba. Amo, mas kiraga ka iba. Urag ko talaga. Ano, sa kanan ko na nagpapasikat. Tayo, baka sa akin ka na nagpapasikat. Ano, sabihin mo lang, pag kang mahiya. Ano gusto mo? Tayo, anong gusto mo? Kain o kakainin? Oo. Malupit sa ako, Noy. Malupit si tatay. Malupit talaga. Maging talaga sa tilo. Ama yung gusto ko tilokan mo palaban. Ah! Ano daw? Ay, halika na dito. Kakainin kita. Sine? Ha? May sana sa... Oh, Ay, pa talaga. Ay, talagang uragon talaga. Tubigan na natin. Pala. Pero lang. Patiraga kay iba. Buisit. Yung mga tutukuran, kacap.
Basta sa nakaya ka. Basta sa nakaya ka kukuha. Oh. Mas kiraga kaya kaiba. Kaya sa import ta. Dari ko simple ay. Ito na. May tara kong maksugman. Sir mo ka manager. Tara, bayin ko ra kong maksugman. ka manager. Tara makasugusog. Kala ko yan ulan mo. Pero mo. Talagang uragan mo talaga. Karamihan uragan talaga. Talagang kabkab pati nga amin. Mas kiraga. Dahil ka naisip, pinsaran mo usog. Ha? Ay, isig mo ha? Isig mo na. Ano? Ang problema kung makasubusog sa krusahan. Grabe kusog. Problema lang sa barang. Mayroon ko na. Kumusog. Pusi. Pusi. Manager po, nag-observe ang manager. Ay, malakas talaga ko yan uli. Lakas talaga. Pati lupa kasama. Nag-observe po ang manager. Pero hindi ko alam kung sa akin kayo nagpapalakas. Patay, Gwen. Nag-observe po ang manager. Katilo. Banda na ba yan? Naul mo na. Si... Nag-observe po ang manager. Sa pangani. Nag-observe ang manager. Parang nagpapakita kayo pula. Ha? Parang pinapakita siya na Tempo na talaga? Siguro yung nakakapag ano lang si Elo. Ha? Yung nakakapagsalita lang ng masyado. Oh. Yung hindi na Mangirit. ano. Sasabihin, kakausapin si Pula to. Na dapat ganito ang paggawa. Ganun talaga? Ang banat. Ganun talaga? Ano Tilo? Amo? Ano talaga? Mas kiraga kayo ba? Usap lang. Uragon talaga. Oo. May ano pa? Buyong tos. Ay, uragon talaga. Ako pa para paturpangga. Dito kasi Ate Jenny, banda, para ano, maganda yung ano. Yan. Sige natin. Abo talaga Ate Jenny yun, oh. Mata mo si Mr. B. Hi, Mr. B. Thank you. Kaya may ano ka, may sayo pa sa akin. Thank you po. Ituloy mo lang yung vibe, sabi niya. Oo, ituloy mo lang daw. Araw-araw naman po ako dito. Thank you. Lakas talaga yun. Ha? Ang lakas talaga. Yung pala nasusubsob na. Matindi. Luay, may luay. Matindi talaga. Ha? Matindi. Well, sa episode na yan. Ay, galo ka! Almatakin! Masakit ay. Yan, alright? Ay, okay ba, Tilo? Luay. Laylo muna, tatambak pa man. Tatambak pa man. Oo. Ben ko muna ito. Rorugan mo. Ay, manager. Tatingin mo na nga yung dibdib mo. Tingin. Manager. Yung alag. Ang manager yan eh. Lumapit ka sa akin kasi Oo. yung manager. Oo, pagalitan ka yan. Ay, may tinatawag. Win. May tinatawag pala. Si Win talagang tinatawag. Tinatawag talaga. Malakas ang dibdib. Buwang loob. Alak sa nipar. May sakit yun. Alak sa nipar. Buwang loob. Sakit sa katawan mo. Alak sa nipar. Buwang loob. Oo, talagang mo. Oo. Amuay. Ay pa, Tilo. Ayun. Mutulite niya eh. Pag di napapagod, lalong nag-chat-chat. Lalo nga na nakapagod. Ano mo? Ano pag bumibilis? Oo.
Unos. Uragon talaga. Oo. Bala na si Tilo. Ah, lupit talaga. Ganyan si Stalin sa Dubai. Tilo. Wala Tilo. Oo. Pero dahil Oo. sabi ni Diwata, yan niya ang tanatot ang titilo. Yan nga din pandaw, isang marumarampot. Malupit si Tilo. Maganda pa yung naka-orange. Yung pandaw. Isang dito. Din pala ito na ano, Jernaldis. Mas kita, tayo mo mapala. Amoy, malaga pa din sa halo. Malaga sa halo. Wala na tayo. Ang birang buhay na yan. Hindi ka masibang no, inay ko. Hindi ka magsisilong sa mata. Maluyain. Hindi ka magsilong sa mata. Hindi ka masibang. Hindi ko na masabi. Hey! Tanong ko sa sarili. Hey! Hey! Ang birang buhay na yan. Kala ko mo, tuloy-tuloy na. Ano Tilo? Okay, ano Tilo? Ano sabi mo kay Nuna? Wow, maganda! Sisimit lang yan. Wait. Ay, maraw. Talagang maraw tayo. Paano? Maraw. Parang ready mix. Parang ready mix. Maraw tayo. Talagang. Malupit talaga. Masakit. Import talaga. Import. Oo, tapos na. Malupit. Eh, Jason, mauna na to. Mahulog na. Malupit. Di ko binabagot. Oo. 100 kilometers ang pinapasan. Kupras. Oo, walang babaan. Wow, kilometers. Doon sa kanila. Doon sa kanila. Good hour. Di ba sang binabagat ito na ba yun? Isis na ni. Parang bagus. 100 kilometers ito kami. Ako pa kaya kawig, di kayo na. Tay. Pag naka-side, si Sila? Comedy, si Comedy mo naman. Dolphin. Yan, si Dolphy. Niya raw. Ayaw niya raw. Yan yung pagkamutan. Amo talaga, masakit. Ha? Oh, butterfly nga yung buhok niya nung una. Oo, na-butterfly yung buhok niya. Kung walis yung gong. Hindi. Anong masasabi mo, Tilo, na wala si Gwen? Kahit wala si Gwen, anong masasabi mo? Okay ka lang? Ay, wala ka lang. Inaantay niya lang. Hello, ahantay mo siya. Ay, katalis. Don't be shy. Makikinig ka sa manager mo. Ang susultuan ako. Lakas ah. Parang may buhangin ah. Talaga. May kasama tayong ano, Import. na Spark. Yan. Mas mabilis yung trabaho. Lalo ng inlab ano? Oo. Yun lang. Di pa din pinagpapawisan. Ano Tilo, okay ka lang? Ay, talaga. Ayun po, tapos na mag-boss din sa biga. And merienda time po. Pinakro. Sadto. 215. Yan po. Let's G na. Let's G. Sabay sa inyo. Yun. Bye-bye. Ano, nasaan? Bye-bye. Bye-bye. Wala po kami, Nay. Bagong gising. Sige, Nay. Babus. Tol. Wala na kami. Nay. Bye-bye.